balik. At sa ngayon na tatalakayin po natin ng isang ligaw na gulay o halaman na napakasustansya na sibula mga tuwing panahon tag-ulan or yung kapatapos yung tag-ulan, meron pa tayong makikita nito. Masarap itong panlaw sa labong or pwede rin ibulang lang. At sa kung saan saan pang lutuin na napakasustansya, napakasarap. Ito ay tinatawag na saluyot. Saluyot. Kasi hindi ko alam ang English dito guys. Eh, kayo ba alam nyo? So, pag-usapan natin yung 10 health benefits na nakukuha sa saluyot. Actually, napakaraming health benefits nito. Pero, ang tatalakayin natin ngayon, pag-uusapan natin ngayon is yung 10 benefits lamang. So, unang-una, saluyot is rich in antioxidants. Antioxidants means yun yung nakakatulong upang ma-prevent yung pagka-damage ng cells sa katawan natin upang yung katawan natin may sapat na panlaban sa anumang karamdaman pwede nating maranasan. So next, saluyot is rich in vitamin A. Vitamin A means ito yung vitamins na nagpo-promote ng good eyesight. So dahil pala sa saluyot, magiging healthy yung mata natin, yung vision natin magiging clear. So kung ako sa inyo, kung may mga kiddos kayo dyan, may mga anak kayo dyan or pamangkin or kayo hindi kayo mahiling mismo sa saluyot, kumain na kayo nito kasi napaka-healthy talaga nito. Yung vitamin A naman, napaka-common yun sa carrots. Sa carrots kasi siya kadalasang makukuha. Pero yung saluyot, rich in vitamin A din also. Kaya grabe, napaka-healthy pala talaga nito. So next is fiber. So alam nyo naman na ang saluyot para siyang may sticky fluid pag niluto natin siya, di ba? Makayat, malapot, para siyang okra. So yung malapot or makayat na yun yung para sa akin yun yung magsisilbing fiber. Yun yung nakakaid ng digestion. Yun. Kasi gulay siya daw siya, siyempre pag gulay kasi mabubusog tayo, pero yung katawan natin hindi siya tataba. So yun yung fiber na tinatawag kasi low, hindi naman low, parang moderate lang yung calories na nakuha natin sa gulay kasi, pero yung fiber napakarami, napakalaki. So next, saluyot is considered as diet food. Bakit diet food? Siyempre gulay nga, di ba? Siyempre, mabubusog na tayo. Ulitin ko lang ulit guys. Mabubusog tayo pero hindi tayo tataba kasi low in calories siya. So, pasensya na kayo kasi may kapitbahay kaming nagbibideo. So, pasensya na guys kung may sumisingit na tunog ng video. So, next is good against inflammation. Ayun. Good against inflammation. Yun yung isa ding napakaganda kasi nilalabanan pala or nakakatulong yung saluyot para ma-lessen or ma-reduce yung inflammation na pwede natin kaharapin sa katawan natin. Any kinds like arthritis or swelling. Yun yung mga swelling sa any parts of our body. Noong una yung arthritis na nakararanasan ng mga senior citizen natin. So yun. So next naman is yung tinatawag na good for the heart. Ayun, alam naman natin yung heart natin yung isa sa napakahalagang organ. Hindi tayo magbuhay kung wala tayong heart kasi ang trabaho ng heart is magpump ng blood.
which is napaka-essential sa katawan natin. Kasi kung hindi magpapump or walang magpapump ng blood natin, paano tayo mabuhay? Paano tayo kikilos? Paano tayo lalakad? At paano tayo makakasurvive araw-araw, diba? So, ang saluit pala, good for the heart. Grabe pala talaga ito, guys. Kaya kung ako sa inyo, kumain na kayo nito. Dami nitong makikita, lalo sa mga kabukiran gayad po dito sa amin, bukit na yun. So, pag ako gusto mong kumain, napitas lang ako ng daan dito eh. Yung nilala ako sa ginataang labong, inisang labong, ganun. Sarap ah. So, next naman is treats or prevent cancer. Grabe, alam naman natin na yung cancer is deadliest illness or disease that we Filipinos are facing. Marami namamatay sa sakit na yan. So, walang gamot or walang gulay o pagkain na nakakapagpawala ng cancer, pero nakakatulong upang malesen or ma-reduce yung chances para magkaroon tayo nito. So, isa na yun sa luyot na nakakatulong. So, sabi ko nga, kumain tayo nito lagi. Tapos, next is fight diabetes. So, alam naman natin, pag sinabing gulay or green leafy vegetable like saluyot, nakakatulong upang malabanan ng diabetes. Kasi, wala naman siyang tamis eh, di ba? Ang diabetes naman, common siya na kukuha sa mga matatamis na drinks or pagkain, mga dessert, lalo na yung mga soda, mga inumin natin mga soft drinks. So, ang saluyot guys pala, nakakatulong siya para maging normal yung blood sugar natin sa katawan, which help to prevent diabetes. So, grabe, napaka-healthy talaga nito guys. Next is protect our liver. So, alam naman natin na ang liver, ang trabaho niya sa katawan natin is magsala or mag-filter ng dugo. Kasi siya yung sa kanya nadaan ng dugo. Sasalain niya muna, ihalasin yung mga toxins, mga dumi, mga lason. So, paano pa makakasala ang liver natin or makakapaglinis ng blood natin kung hindi na siya magpapangsyon ng maayos, kung hindi healthy? So, kung ako sa inyo, hinihikahit ko talaga kayo guys na kumain ito. Kasi gulay ito na napakasustansya talaga at dito sa ating bansa nakikita talaga ito kahit sa ang bakuran or paligid man tayo maglakad-lakad. Daming benefits guys na makukuha dito sa saluyot. So lastly, it is anti-aging. So anti-aging, so alam naman natin lahat tayo tatanda, pero may mga tao kasi na mabilis tumanda because of what they eat. So ang saluyot, nakakatulong siya upang yung skin natin maging healthy, yung mga wrinkles, may iwasan yung maagang at pagkulubot ng balat. So guys, yun yung 10 na benefits na makukuha natin sa saluyot, pero pasensya na kung hindi ko na-mention yung iba kasi pumili lang ako dun sa mga benefits niya ng 10 na may i-share ko po sa inyo. At yung mga channel ko po na yan is nabasa ko at napag-aralan. Hindi ako doktor, hindi po ako isang health expert, pero legit po yan guys. Sobrang healthy po talaga ng saluyot kahit itang pa sa mismong doktor. So, sana may natutunan kahit napulog na kaalaman. Maraming salamat po sa suporta at sana patuloy po kayong sumuporta, manood, mag-like at mag-subscribe sa channel. Salamat po. God bless.